Ito ni Mang Samay. Mang Samay, thank you. Tibuktaw. Tatalang naluto. Oh, naging mas saluyot ka daw. Marunggay. Ano ito? Shout out Mang Samay, Ruiz. Ito nga barangay. Barangay 1. Bakara. Najaklo man na adaklo Jennifer. Dana ito ka. Paspasan tayo mga katsulit mo ito. Sulit mo ito. Ito pa nagpagawid tayo. Oo, naging mas deta si Dayon. Oo, naisan. Nagdanom ta din. Anay! Sinero ka nga talaga. Naman tayo marabit. Ganda na mga bit. Nakapaw, naging mas deta niya. You want watermelon? Here. Lamangan tayo marabit. Ano yun? Dito yung manang pag-igiso ako. Adun sa dito. Naging mas tibok to. Anak, di ko sa ito yan. Lagyan ka lang ta dito, Naging mas takal na niya. Lagyan ka lang ta dito yung dito. Di yung kadihan mo, nga para bawlat armang na dito. Ay, nag-wait command nun, dako. Hindi binakat mo. Basol mo. Talaga nang bagkat. Karala, basta kita big bag yun. Ito, kuwasan niya. Sige, nanti yun.